Ang init. Ito yung pabahay dito sa amin. Yan o. Bahay 1, bahay 2. Basta maraming bahay to. So many bahay. Ha? Ha? Mga katropa, pwede rin mga katropa o mga kaitlog. Pwede rin. Basta yun na yun. Yan o. May speaker lang kaming dala. Dito ako nagtrabaho nung una. Yan. Nagtrabaho po ako dito nung una. Itong kalsadang to kami nagtrabaho nito. Maputik dito. Guys, may kabayo ho rito. Yan yung kabayo namin. Yan o. Kabayo yan. Liligo naman kami ngayon. Pupunta kami sa shower. Mahilig talaga yan sa sayaw. Tara na. Napagod ka? Saan tayo pupunta ngayon? Mga pabahay dito, guys. Daming bahay dito. Bibigay ito sa mga tao. Ano?
Maliligo tayo ngayon guys. Dito yung sinasabi nilang shower namin dito. Shower lang, gusto nyo, meron kami dito. Yo. Ano? Guys, dito po tayo maliligo. Unggoy. White! Video na to. Guys, di maabot pandak. Sarap maligo dito. Pangita po ibo. Shower! Yung shower oh. Unlimited water. Ang ganda guys no. No. Maulan dito, maulan.